Handa na ang Region 1 Medical Center sa pagdating ng mga bakuna kontra COVID-19. Muling ipinaalala ng Health Authority sa publiko na ligtas ang magpabakuna. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King! CJ, inaasahan na ang pagdating ng mga bakuna kontra COVID-19 sa mga DOH hospital dito sa Rehiyon 1. Nagsimula na ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa bansa. Kabilang sa mga COVID-19 vaccination area sa Rehiyon 1, ang Region 1 Medical Center sa Dagupan City. Handa na raw ang R1MC sa pagdating ng bakuna sa susunod na linggo. 1 month ago, na-prepare na ng pamunuan ng R1MC sa department yung rollout ng vaccination natin. Kaya kahit na anong dumating na vaccine dito sa amin, lalong-lalo na yung Pfizer, equip na ang hospital for the storage and transfer ng vaccine. Prioridad daw ng ospital na mabakunahan ng mga medical frontliner. Base sa guidelines na pinalabas ng DOH, siyempre, yung mga frontliners natin, yung mga empleyado muna. Samantala, tiniyak naman ng Provincial Health Office na ligtas ang pagbabakuna kontra COVID-19. Meron tayong mga mararamdaman na mga sakit doon sa injection site natin. No, tawag namin dyan localized or systemic na side effect na matatanggal ng 1 to 3 days. 3 araw nang walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 ang lungsod ng Dagupan. Sa kasalukuyan, may 26 active cases ang lungsod. CJ, nakahanda na rin umano ang Health Authority kung sakaling magkaroon ng side effect ang gamot sa mismong vaccination site. Ayon sa PHO, inorient na raw nila ang bawat responsor sa bawat lokal na pamahalaan dito sa probinsya ng Pangasinan. Maglalagay rin umano ng mga ambulance at rescue vehicle sa bawat vaccination site. May mga gamot rin umano kung sakaling ito ay kailanganin. CJ. Maraming salamat, King Guevara.